Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, kompleto po kami buong pamilya. At ang kakainin po namin today ay Filipino Street Foods Mukbang. So atong ipalaila, binagsak. Yes. Meron po kami ditong chicken feet, barbecue chicken feet. Meron din pong tempura, fishball, fried pork, Isaw. isaw, fried chicken. Ano dyan sa'yo pa? Dito mayroon ng tiil. Sa Bisaya, niya gani, dugo. Mga inihaw na dugo. Tapos dito po, siomay, mayroon din pong quick-quick. Yes. Tsaka mayroong mga sauce iba't ibang klase po yan mga studio. So mayroong rice dito sa Sats. Si Sax lang meron rice. So tara, hindi natin ito patagalin kasi ang sarap na kumain. Pray muna tayo. Tara. God, thank you so much for this day. Thank you for food, so good health, so blessings and protection. Amen. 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 Thank you, Lord. Tara, maunta nyo. Di ata sugon mo. Sige, go. Ito yung paborito ni Sax. Sa'yo ito, be. Ikaw Dahil- muna. Yan. Eh, nagkauna na itom na ka. Tapos, bigyan kita nito pang. Oh, thank you. Ano ito, kuan? Tempura. Tempura. Ikaw, be, tempura. Oh, Lagay ko sa'yo dyan, ha? saan may buto? Yan lang. Hmm. Tara po, kain po tayo mga studio. Saan Mo yung sweet sauce? niya. Ano spicy. Sige. Susulan ako dito. Miss kong kumain ng mga ganito ba? Ang tagal na mo. Mabuta. Kumain na? Kamis talaga kumain ng mga ganito, no? Hmm? Hindi mo. Isa? Meron pa. Hmm. Inuna niya yung tiil. Gili-gili ka lang si Sa sudan. Pwede na palitan mo kung sa buktiil. Murot ng kanon. Yes. Isang steak lang. Tapos dalawang Kanin. tiil. Ah. Yung isang ganito is 10 pesos. Hmm. Pwede na yung ulam ni Sax. Ang dami na niyang kanin na maubos. Hmm. Ano ang tawag niya sa Tagalog mo? Hindi ko alam. Itong tiil? Hmm? Paa? Paano manok? Sa amin nga rin sa Bisaya, tiil. Saan tayo dito? Pwede. Ang dami namin kuan dito. Oh. Isaw. Gusto mo ito isaw, be? Huwag mo pagkainin yan nung naisaw. Yan. Sausaw natin dito pang. Nakaugrain ko na. Hmm. Tiil naman na yung higit-git. Lagi. Nanti pura ka na. Kuslo ka sa usawan niya. Dito. Usawan ka na. Sibit Tamis. dito. Hindi ka? Wow, isaw mo.
Ang sarap niya, isaw-saw sa suka oh. Mayroong Bombay. Mangan itong suka na to. Wow. Ang sarap talaga na isaw, no? Maganda yung isaw na pagkalinis na pa, no? Mm. Nilagay mo lang dyan. Bro. Ano? Dito tayo, ma'am. Fishball. Meron steak dito, ah. Fishball na. Welcome, stick na. Ah. Muntik na mahulog. Nami? Ang sarap talaga ng isaw na ba? Sarap na eh. Tama ba? Ito, sausawan? Wow. Tingko Ano? pang Ang sarap sa alams na. Wings. wings. Sa'yo dyan nga. Uy, na-shot. Na-shot. Masarap. Sasawang sumay. Susawan na shumay. Kakain na siya pang. Mm. Oo, kakaiba yan ah. Sausawan ng shumay tapos quick. Hindi bagay. Hindi ba gan? Ang dami pa dito sa akin ah. Yan oh. Dugo. Lagay ko dyan sa'yo ma. Ano kaya ang tawag na nito pa na? Dugo pa rin siguro. Hmm? Hindi ba dugo tawag dito? Hindi ba ito yung tinatawag nila na Betamax? Oo. Ito yun? Yung Betamax na bituka sila, bituka. Sinsa naman hindi namin alam. Ang tawag dito ma? Pork na fried pork. Inikot mo lang pang. Ha? Pork na fried na pork. Gustuhan mo yung kuan ba? Kala ko. Huwag ko pa? Crispy. May crispy kunti, pero yung balat niya makunat. Kunat. Fried chicken.
Ang kaunod ko na kaon. Hmm? Kaunod ko na kaon sa balat. Ano? Sa unod ko yung kaon sa balat. Balat na ako. Ah. Panalo pong sasarap, no? Mm-mm. Excuse me. Ngayon mo niya. Kain. Excuse me. Paano ko daan yun? Kan? Mm. Ubus na mo rice? Mm. Mag-add pa ka ng rice? Naga? Meron po mga ano, fishball. Hmm. Ang yan nga niya. Na, Mm. may tubig. Mm. Sure. Mukhang may tao sa labas mo. Mm. Matahol yung ano. Tingnan mo namin ha. Tuloy po tayo mga studio. Mm. Kasi mayroong mating na delivery ng regas ko. Nabusan kami ng gasol. Kaya po. Hmm? Mm. Ha? Ah, gusto ko. Hmm. Ito na. Ang galas sa sweet lang. Thank you. So, Hmm. Ah, Tikman. tikman. Oh, sige. Ayun lang. Ayun, balik. kanay pagkakit. Diyan, buto na diyan. Yan po, okay. Naya, matusok yung kamot ha. Usa-usa lang. Sa usa na na. Isa lang. Kung dito hugdo ka ang nada. Kaya sana. Ano, bikit? Ito ni ma, mga sauce. Yes. Sweet. Sweet, Mm. kani. Sweet food. Kani. Wala Spicy. Kani, spicy kayo. Ili. Kuha na. Dari na siumay. Look at this, spicy. How's the Sweet? sweet? Dari na spicy. Ito na. Sweet and spicy. Na may crispy. Crispy ay kani mong gulo. Sweet. And spicy. Spicy. This sweet kamayong. Now spicy. Siumay. Imong bahin. Dagan na. Imong ma'am. Hindi pa. Pwede ba kasay mo? Oh. Siumay. Syuko ni mo ni siumay? Usa-usa. Balik na ko. Balik na ko sa kong paborito. Yung pagod gamay mo? Mm. Masarap kasi daw ba sa pagod? Ang pagod. Tunog, may tunog gamay. Itom naman ito pa. Itom na. Pero matlo ka na ha. Grabe, nabusog talaga ako pa nga. Ano ako? Ang dami po, ang sarap.
Grabe, craving satisfied po. Mga street food talaga. Kuhan. Liso. Nay, ubang ko na. Hindi lang na. Ano yun? Mm. Pwede? Ano na? Kapit na ubos. Busan mo na lang. Wow, crispy. Yan, ubos na agin mo. Di dyan mo maubos pa. Di dyan maubos. Nagkabiin ako nito. Lasa na ako. Meron Shout out po kami mga studio. Naubos na sa akin. sa amin po, hindi pa ubos. Tubig pa. Tubig mo na. Hmm. Nagusog ka wa? Ha? Mm. Tubig na yung mga studio. Yun, shoutout muna ako. Shoutout po kay Ma'am Mayril Paris from Bacolod. Hello. Shoutout Patricia Alternado from Cagayan de Oro. Shout out. Shoutout Baby Reyes from Kawit, Cavite. Shoutout Jeline Orsena from Lucena City. Hans Burawis from Taytay, Rizal. Unad Rosaldo. Arnold Binaventura. Shoutout John Benedict. Shoutout din kay Baby Ben Emery Kimura. Shoutout John Lustiba na nag-work sa Festival Super Mall Alabang, Muntinlupa. Shoutout Box Cooking. Shoutout din po Nika Antonio from Bicol. Shoutout Abuel Family from Mambaling, Cebu City. Hello po. Shoutout din Natong TV. Shoutout Kibo Ignacio. At shoutout din Juna Salmoren from Panabo. Shoutout pala kay Sir Carding Sungkit at sa kanyang wife na si Karen Bungay. Advance happy birthday po sa March 24 yung Advance birthday happy niya. birthday po. Happy birthday. So maraming salamat po sa mga suporta niyo mga studio. So hanggang dito lang po kami, medyo mataas na po tong video na to. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Filipino street food mukbang. Bye for now and kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye!